morning Karuba. Of course, the destination may ako is Kawayan, Ilagan, to give relief goods kadagiti kailan tayo nga siyempre biktima po iti panaglayos. Ayan. So, thank you so much kadagiti sponsor sa iyo. Ako katamating na bitan eh. Ayan, so larga. So dito Kawayan Apo, and of course as you can see dito ti Alikaw-kaw, famous Alikaw-kaw Bridge Apo kada rato laki di mutan ada tulo pasti Nagkanta kami dito yung Karuba. Yan lang malagit ninyo nga barangay. Alright. of course. Kumusta mo na kita kadwata? Makapak na nga lang. Takla na na, truck na eh. Adaglabla di Jesuli ana horta tati madalusan ano kastamo karugit iti dalo ganom. So kaya souvenir kon. Nagnanag ang ito pwede digit. Dito kami nga po Barangay Karabatan Grande iti Kawayan City, and kadwa tayo siyempre dagiti workforce iti RMN station mi po 98.5 IFM, of course with Radyoman Miko. Ayan katong the face mask mo naimbag nga bigat oreno kasano naimbag nga bigat latati kablao tayo kadagiti so amin nga Karuba. Ayan. Kadwa ni Kapitan Jimmy Rodriguez, Barangay Kapitan Tia Karapatan Grande. Kap, kumusta? Nag-iisip kayo dito ingkay jay. Yeah. Kap, kumusta tibiyag tayo dito iti na palabas nga alaldaw? Ay ko sir dito panagdakkel iti karayan sir. Talaga hangko kakalain nga permi kastay iti amok. Dati gamin idi hanga kastay iti dumating nga didigrat yung barangay ko. Tata idi mga 12 ti aldaw nan di alas 12 kastay. Ni biglamit nga nagkuan diretso nga dumaktakil. Pero bago adyan hindi pa nagtutudo na medyo na marik tayo nga umapaw. Hindi nagkasdi ang orasin sir. Talaga diretso. Mano nga tawin nga nagbarangay officials kan Kap? 9 years. 9 years. Pero manong tawon kayo dito yung barangay dito yan? Ay, ti panotin circuit ko ay 56 kon. 56 first time day jay. Tinaso ti 56 40 years nga kaslahan nga na nagkastoy. Kasi mga tikas jay. Dayjay layos nga napadasan nyo. 1978 sir. 1978 yung umuna. Okay, 78, 70, 80, 1980. Saka lang ulit na yun ulit sir, ikata. opo sir, oo. Anyo ti mas grabe, di unita. Ti panagdagtag circuit mas grabe datta. Ti panagreknat idihan nga na ala ti Villaluna. Adyan na kalmisan iti lugang ko. Iti pangkwintaklin iti Villaluna ti lugang ko. Isobit ti nakalmisan na. Ay giti rin ipanan nyo. Naabot lata jay. Abot lata sir. So imabot dito ng Kap. Uwi na sir. Imabot. Bubong ti makita lang. Oh ayan.
Iso ka, dito ako kira nyo, dagita ko, bubong, dagita. Adi lang pinabati. Uwi na. Digitak na. Iso ka. Nagpasta og garod kap Uwi sa nga, dyan, basta dito yero lang takastag, parang takasta na yero. Iso nga. mas grabe tatta. Mas grabe sir, nangyari ito. Kumusta dagay ngay kuatay constituente dito idi nga. Iti naramit ko sir, idi talaga, ipan na iti dubakilin, dagay mga boys. Naiwan da yan ti balbalay da, dagay babay, inalak na ta di balay, tas ay ta dagay da ubing, inalak ti ubingin, dagay inahin da, da kami nga lalaki iti rimwan, so da tinabati ti balbalay. Manungal daw nga limubog kayo ka. 2 days. 2 days. So dagay 2 days kasano ti ka jay? Dakil ta nga to ti ka? Uy sara, ang dami problema mo di aldawin nga hampay nga bumabati ko. Bumabati karaya. Kasano ko ti panangan nyo? 2 days na dakil nga to ti. Ay ko nami idi kastoy ko oras yun sir. Yung oras hindi ko sir. Kastoy mga 10 inalam yung sudat ta buwabadan. Kadagi palbala. Uy, addan sir nga ko. Ang Nagbangka kayo. Uy na sir, addan nga pa. Pinyakinkinan nyo nga yun. Ha? Pinyakinkinan nyo nga yun. Ayan. Awan pa lang sir, awan pa lang kindam yan. Yung nanusan pa lang yun. Dalusan pa lang. Iso nga kadagiti tataw apo nga maldaay gapo iti kinababati presyo ti pagay. Nagaputan na tenda ti bababoy, nagasat kayo aputan nyo napadasan dagiti napadasan na ditoy. Ngarod ipashare kay ngarod basit kadagiti tatao pa nga dito nga agururay. Of course together with us our station manager ti IFM Sir Chris. Hello. Ayan. Hello. Imbag nga aldaw oras. Ada Yes. tayo amin. Ada tayo ito'y karabatan grande tatta. Kaya't makikoordinate tayo ka ni Kapitan Jimmy Rodriguez. Para mandati na orti kabisat ni Mr. Jun Seriales ken Mr. John Mark Pastor ti FDD. Ayan. Thank you kadigiti donors. Yes, adu tegdam damag what is Operation Tabang? Operation Tabang, Tabang is Visayan term nga tulong. Okay. Kaya ko na nang kilakatay. Tulong, tabang. Namin no Tagalog term iso na kay lang kurang ti asin na. Tabang naman. Ape nga tatatabang ko na tagamit sa Tagalog. Means help. Ayan, Pero so, help tabang, tulong. okay nga Rod, mangtad tayo basit apo ti tulong kada kawada, and of course thank you so much maning kadagiti sponsors. Pili kayo. Dito ko dalonin. Kaya lang dito sa mga kami, dadakil eh. Wala, nagkita na pa sili. Eh, magtigaw na. Tapos kasi ni Baba. Alam sa inyo. O, ante na kasayaw. Thank you po. Puro babae, pambabae amin. Pamain mo ba si Lesa? Alright mga karubara, ti kami in Barangay Bagumbayan, Ilagan City. Dito di sa Marnong ay kanmili Philip Goods. Dito yung tima ko nga destination may. Welcome to Bagumbayan, Ilagan. Kabila. Good afternoon po. Afternoon na. Afternoon. Kita steak. Yes, sir. Yes. Si kami na din tawag ni Kapitan Ma. Yes, sir. Ito po, barangay bagong. Kagawad pa namin, kagawad kayo po. Nalagay ko.
Babay lang. Ikaw mo naman aja eh. Ayan. Hindi mo natin ikaw ng picture eh. Sir. Okay lang ito. Moving. Ma'am Joby. And may graduate. Doon na sila Jim, doon na ka magbibigay pa ako. Kaya sis na, ari na yan ako. Oh my God, sweetie, gigigil. Kalang. Gano'n lang kasi eh. Salamat po. Kasi po, divide kasi malalaman. Ganda. Opo, kasi siyempre 50. We have 7 blocks, sir. So, inana namin na Ay, Mara! I-video na ka na ng Buya Gio sa bata na. Ayan na, Oops, nalpasan na po yung una nga paset hindi ka mapanangited. Kaligiti release goods from our generous donors. So antabayan na niya po ti sa marunong nga lakad ni. Why?